Siguro, pinagtritripan niya na naman yung babae. Ang pakialam ko dyan, pero peke nung uminat ti gasolina, di mamugmotor. Huwag lang uminat ti load tayo sulat ti libanga kon. Mercedes? Is that you? Ang problema di boy, di wifi, nakikunika lang. Saka di kuryente, nakatap kami laang. Di danom, nagdigdig ko sa ala di padanom. Madimi ba nga pati tanong matay ka, sponsorak ti lungon mo. 1.5, isang kama lang, tapos katabi mo pa yung CR. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ay, sa wakas, kapag day off din. Pintas mga ti karabasa dan ni. Nagado mga sabong na. Magimas mo nga. Tubon sa ate, wisdom teeth ko Pakas dyan. Boy, boy kasta te boy aem. Puro sexy mo na. Nga susuan kas ka na bakat bilat mo na. Uri ilaw ko masardina sa ti sabong na. Gisa. Naglayang mati tagamula dito yun. Nalami siguro ima na. Ni, puskol. Ate, anong ginagawa mo dyan? Pinapaiyot yung kalabasa para lalaki. Pinapaiyot. Ganun ba yan? Ganun yan. Ipaiyot talaga para malaki ang bunga. Ngayon lang ako nakarinig ng ganun. Paano naman? Paano naman? Ipasok mo sa gitna. Di balita ti boy aem, gubat ti lubo ngayon. Tanong makangig ka ti balita, mum ti iwasa mo, tanay, amin ay, ngumato manay, ngumato gasolina. Sigurado, amin nga pang transportation, ngumaton. So, habang nasapa pa, saksak baya mo. Gitanto mo ti bubuyain. Seryoso. Ipasok natin para lalaki ang bunga. Ganun pala yon. Oo. Dapat gayahin nyo. Sige nga po, sample pa nga. Meron pa ba dyan? Ay, meron pa. Dito sa kabila. Saan? Dito tayo. Tapos, ay, tatanggalin mo yung kan. Yan ba yung pinakawan yan, tite? Oh, yan ang pikpik. Yan. Ipasok natin. Tapos, Si Andres yun Siguro, pinagtritripan niya na naman yung babaeng yun. Ang pakialam ko dyan, pero peke nung uminat ti gasolina, di mamugmotor. Huwag lang uminat ti load tayo sulat ti libanga kon. Muluong ka nga talaga. Nung umina ti gasolina, apektado maamin kung na lang nga rodin. Umina maamin nga magatang. Stiya boy? Ako namukay. Yan. ayan, magkakaroon ng sperm yan? Oo. Malalaki yan. Tapo. Malaki ang bunga dyan. Ay, ganun pala yung technique ng pagtatanim ng kalabasa. Now I know. Matagal nyo na pong ginagawa yan, yung ganyan? O matagal, ilaan antehili. Lahat po ng yan, nilalagyan nyo ng ganyan. Ngayon lang ako nakakita kasi tinulungan ko sila para lalaki ang bunga makabinta. Hindi naman pala sa inyo yan ate. Kung kala kang siguradong nagsasalita, dyan na nga kayo. Talim. Dapat amom ti saksak bayam, tat no amom ti araramidem. Amom no maki ka lang, tat nga panawin, delikado kan. Tumpay moy. Petsa di peligro tatan boy. Amin nga tao agtipiden. Nagadut ta. Basta nagagit ka ngagmulat tinatang. Kung nagagit ka ngagkalap. Mercedes? Is that you?
Sexy natin ngayon ah. Ba't ka nandito? Wala ka pasok? Ayos yung forma natin ah. Pang Manila girl ah. Talikod ka nga. Ganda ng pantalon mo ah. Hip hop yo! Gangsta na gangsta mo ah. Ay ganun-ganun ka nga. Pag ginawagay mo. Umayat ka. Oo, wala akong pasok. Day off ko kasi ngayon. At saka, ganito yung mga pormahan sa Manila. Pormahan daw sa Manila. Huwag mo nga akong lokohin. Nakita ko sa post mo sa timeline mo. Bis ka nga nagtitinda ng halo-halo. Tapos sasabihin mo, porma Manila. Huwag ako! O sige, ore pa yung nagagit ka tang agmula iti natay kas kada kalap ka pagalamti si dain. Kasanong arda di babayadan mo di balayaw. Agad di kuryente, mali danom mo. Baka naka-wifi ka pa, di balayaw. O, pagalam nga rutata. Dangar trabaho mo na siya at. Sa Maynila naman ako naghahalo-halo ah. Bakit dumayo ka pa sa Maynila na naghalo-halo? Ang luwan-luwan ng Tarlac. Mas maganda sa Maynila, maraming tao. Bakit? Anong tingin mo sa amin? Hayop? Hindi kami tao? Hindi naman sa ganun, Andres. Pero, parang ganun na nga. Ang problema di boy, di wifi, nakikunika lang. Saka di kuryente, nakatap kami laang. Adi danom, nagdigdig ko sa ala di padanom. Proud ka pa nga talaga ya. Diti kay mga sauin, makikalata habang buhayan. Madim iba nga pati tanong matay ka, sponsorak ti lungon mo. Kadarating mo pa lang, nagtitrip ka na. Nang libre ka nga. Kung may trabaho ka naman. Kahit kan lang. Soft drinks lang. Magkano lang yung kinikita ko sa halo-halo. Sakto lang na pang allowance ko, kikikilan mo pa ako. Buti ikaw, marami kang tanim oh. Bakit? Sino nagsabing tanim ko yung mga yan? Ayun oh. Yung matandang may-ari niyan. Hindi ako. Sige naman na ah. Minsan ka nga lang mo, hindi ka pa manlibre. Madamot ka ba? Bakit? Ayaw mong manlibre eh. Madamot yan. Ganun talaga sa Maynila. Kailangan magtipid. Para may pangbayad sa boarding house at tubig. Da kanya ma, no gastos ka. Ang problema dyan, talaga itong tabla. Punay nga mindset atan. Ipukpuk kung sa kanya matin eh. Total, kayang ingas mo lang niya. Tipi-tiping. Boarding house sa tubig. Bakit? Magkano binabayaran mo sa boarding house mo? 1.5, isang kama lang. Tapos, katabi mo pa yung CR. 1.5? Tapos katabi mo CR? Nakakatulog ka pa nun? No choice ako, Andres. Yun talaga yung ratings nila doon. Yun yung pinakamababa eh. Alangan magkondo ako, tapos halo-halo lang yung trabaho ko. Tipi-tiping, karo kamutan. Gwapa mo tamay. Tantaman. Hindi, basit natin, digat na. Oh. Diba? E di doon ka sa kondo magtinda. Tapos, ang presyo mo, gawin mong 2.5. Ang baso. Oh, di sulit mo na yung pambayad mo sa kondo. Kamahal naman, Andres, 2.5. Masamang manloko sa kapwa-tao. Di baling maliit na lang yung kinikita ko, basta wala akong niloloko. Sa bagay, tama ka. Mahirap man loko. Pero bakit niloko mo si Dimse? Siya ang unang nagloko, Andres, hindi ako. Sa bagay, tama ka. Saka masaya na yung si Dimse. Alam mo, may ere ka na yun. Wow! Nga pala, kumusta na? May love life ka na ba?